Perfect snack. Sarap ng amoy. Diba? Mukhang masarap. Hindi lang po siya mukhang masarap. As in, masarap po talaga. Hello friends! For today's video, gagawa po tayo ng Caramelized Almonds. Actually, ano po to? Caramelized peanuts. Sana. Kasi namimiss ko na po yung sugar-coated na peanuts doon sa Pinas. Kaya gagawa ako ng almond version. Caramelized almond. Sugar-coated almond. Yung patulad dun sa streets sa Pilipinas na tinitinda na mani. Almond nga lang. Yun yung gagawin natin ngayon. Ano-ano nga ba ang mga sangkap na kakailanganin para sa sugar-coated almonds na gagawin ko? Siyempre po, almonds, brown sugar, need ko din ng konting cinnamon powder, at saka konting salt, siyempre, kawali, at lalagyan ng finished product natin para palamigin ito. Yan lang po. I-roast po natin yung almond, kung kaya painitin natin yung lutuan. Yan. Mainit na po yung lutuan, kung kaya i-add na po natin yung almond dito. So, mainit na siya. I-add na po natin yung almond. At i-roast po natin ito for at least 10 minutes. Medyo hinaan po natin yung apoy. Habang nagro-roast po ako, nalala ko po yung pag-roast ng cacao. Dati po kasi sa Pinas, bumibili kayo minsan ng cacao seeds, tapos roast po. Ayan, pure chocolate ang pinalalabasan. Nakain ko siya roasted cacao seeds. Kaya, yun po yung naalala ko dito. Naamoy ko na po yung roasted version ng almonds. Kung kaya, stop na po natin. Lalagyan na siya ng water. Lalagyan po natin ito ng water. Increase muna natin yung apoy din. To 9. Sa kupot, inaano ko po muna yung sabaw. First sabaw, drain ko po muna. Ayan, pakuluan po muna natin. Papakuluan po muna natin yung almond. Ayan, nag-start na po siyang kumulo. Pakuluan lang po natin mga 3 minutes. Para po, ma-disinfected. Kasi per kilo po na, na almonds yung binili ko. Kaya, iwas infection lang through food. Kaya, ayan. Pinapakuluan natin. After nyan, saka pa tayo mag-proceed sa next step. Drain ko yung hot water kanina kasi pinakuluan po natin ng 3 minutes, di po ba? Tapos sinagyan ko ulit ng hot water. Mainit na po siya kung kaya madali lang kumulo. Ayan. Kumukulo-kulo na siya. Kung gawin natin, hot water po nakalagay dyan ha. Lalagyan natin ng konting salt. Konting salt. Linagyan po natin ng konting salt o asin para makakuha naman tayo ng mga minerals dito. Like calcium, magnesium, iron, at saka sodium. Ayan, meron po siyang salt. Aside from salt, lalagyan din natin siya ng sugar, syempre. Brown sugar. Madaming brown sugar. Kasi nga po, caramelized or sugar-coated almonds po ba? Kaya dapat madaming sugar po.
Aside from sugar, lalagyan din natin ng cinnamon powder. Gusto ko yung cinnamon. Kumihan natin. Ayan. Gusto ko yung naamoy ko talaga yung cinnamon. Ang sarap ng amoy. Ay, may naalala ako. Gusto ko din siya lagyan ng gusto ko siyang lagyan ng cardamoma. Yan, lalagyan ko po siya ng cardamoma. Hilig po ako dito. Yan. Ang sarap ng amoy. Sarap, sarap, sarap ng amoy. Ang sarap ng amoy talaga. No joke po. Sarap yung amoy. Ayan. Kasi nawala na po yung kulo-kulo niya, kaya anuhin muna natin. Cover. Pag mag-start na naman kumulo, i-open natin at saka halo-haloin po. Hanggang, ano na siya, medyo dry na siya. Kaunti na lang po na iwan. Tapos mag-add po tayo ng additional sugar. At saka cinnamon. And cardamom. Sarap ng amoy. Sarap ng amoy po. Sobrang sarap ng amoy. Pinapadry na lang po natin yung ano. Kasi liquid pa siya eh. Liquid form pa siya. So, pinapa-evaporate lang natin yung tubig para ma-absorb ng almonds yung sugar, cinnamon, at saka cardamom. Yan, nag-start na pong mag-dry yung tubig. Kunti na lang naiwan na tubig. So, sarap ng amoy po. Sarap-sarap! Ayan. As in, absorb na talaga ng almond, yung sugar, cinnamon, at saka cardamom. Kung kaya ilalagay na po natin to doon sa
Ito na po yung finished product. Yung Sugarcoated Almonds. Diba? Mukhang masarap. Hindi lang po siya mukhang masarap. As in, masarap po talaga. Perfect snack for the holiday season. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.